there you have it. Those were our 8 teams dito para sa ating PVL Reinforced Conference Champs. And speaking of the 8 teams, balikan muna natin yung kanilang standings dito sa ating torneo. So makikita mo dito, Sinjin, na ang Air Force Lady Warriors nasa 3rd place ngayon while ang Angels natin ay nasa 5th place. Parehas silang kupunan, Sinjin, na merong back-to-back wins. Both teams no previous game nila. So titignan natin mamaya kung sino mananalo sa kanilang dalawa, Sinjin. At abangan natin kung sino yung magdadala ng winning momentum na baon nila yon from their previous wins. But let's see what's gonna happen. Pero bago tayo magkalimutan, speaking of these Angels and these Lady Warriors, looking back in their last game, nabanggit mo na nga, Chami, nanalo tong Angels natin. Ang huling na lang nakalaban na itong ating Lady Oragons. Habang sa kabilang panig naman, ang ating Lady Warriors fought against our Water Defenders and won it in 4 sets. Yes, so 4 sets. It was a 3 straight set win para sa ating Angels at 4 sets naman para dito sa ating Water Defenders. And speaking of the Angels, kilalanin pa natin ang kanilang mga team owners dahil meron daw tayong special VTR feature dito, Champs. Wow. So, panoorin po natin ito, mga kapamilya. The Villavicencios are known for their relentless effort in the development of the different sports programs in De La Salle University. It started 12 years ago. My dad and my brother founded Field Oil Friday Basketball to support the basketball. Now, we want to support the volleyball. And because they want to extend their support, this time for volleyball, the Petro Gazz Angels was born. Yung mga nag-graduate, now they have the opportunity to go to the pros. Actually, sa fans, okay, napapansin ko doon, maraming supporter, maski hindi from La Salle or Ateneo, they support talaga the team. Yung fan base is marami. Malaking challenge para kay Coach Jerry Yee at sa former lady spiker turned team manager na si Camille Cruz to build a strong and tenacious team for the PVL. Of course, a lot of people ask me kung maglalaro ba ako ulit or not. I have no regrets of playing. I feel like it's another side of volleyball. Yung understanding, yung management side, yung experience ko as a player, kung paano kami somehow inalagaan, somehow I understand yung anong kailangan ng player. There will be a time na madadam, matatalo, but it's gonna be all part of the process. Cheng to stretch. Yes! That's that win. Gayunpaman ay excited pa rin ang Angels na lumipad at patunayan ang kanilang galing dito sa Premier Volleyball League. Petro Gazz, Angels, just do your best. Follow Coach Jerry. Will support you 100%. Good luck. Nakakagaan naman ng loob no na makita na maraming sumusuporta na ngayon sa volleyball, mga galing pang basketball fans ng mga supporters nitong Petro Gazz Angels. At least lumalawak talaga yung network natin, pati yung sumusuporta hindi lang sa basketball, pati na rin sa ating larangan ngayon ng volleyball. At syempre in the future, we hope to see that in other sports, but really, tama naman yung sinabi doon ni Mr. Villavicencio na it is time for volleyball. Yes. At yun naman talaga yung nakikita natin ngayon. Hinog na ang ating volleyball match dito. Kaya simulan natin sa paghimay sa ginawa ng Angels nung kanilang huling laban. The Angels were against the Navy Lady Oragons and won that match in 3 straight sets, Champs. Sabi nga natin kanina na ang Angels natin nanalo back-to-back wins. Tapos makikita mo sa second set, 30-28, hindi talaga nagpatalo ang ating Angels na sobrang pinamunuan ng ating import, 16 points na si Limareva Flink with additional 9 points from Cherry Nunag, ating local player, and 8 points naman galing kay Tasha Trach. Grabe, itong mga bagong pasok na mga players dito sa ating Angels, sila ang nagpapakitang gilas ng ganito kaaga dito sa PVL. Yes. Itong si Olena Limareva Flink ay kakapasok nga lang. First game niya yung last game na yun. Tapos grabe yung performance niya. And then that was the second game for Cherry Nunag. So what an exciting future that we're seeing ahead para dito sa ating Angels. And speaking of the Angels, nabanggit ko na, may bagong mukha sila. The new face for the Angels is Olena Limareva Flink. And yun nga, si Limareva Flink, sabi mo nga Sinjin, last time, nireplace niya to si Caddy Colorcan na na-injured din, pero nagpakitang gilas na siya agad. Talagang nagkaroon ng immediate impact
yung bago nating import from Angels na nagkaroon ng 16 points, 12 spikes, 4 aces, and hindi lang basta dun sa department na yun, pati 14 digs. Nakapag-contribute din siya, Sinjin. Yan yung malaking dala nitong si Limareva Flink. At nakausap ko nga si Coach Jerry kanina, sabi niya sa akin, yun yung isa sa mga criteria na tinignan niya sa paghahanap nitong bagong import nila. Kailangan nila ng madepensang import. And that's what we're going to expect from Flink in this upcoming PVL conference, especially coming into the quarterfinals. Yes. Saka yung adjustment period, parang napakabilis. Yan yung makikita mo sa mga pro players natin, yung mga, lalo na tong mga imports natin dahil matagal na tong umiikot ng iba't ibang bansa at yun naman talaga yung quality volleyball na inaasahan natin mula sa kanila. But speaking of quality volleyball, pumunta naman tayo sa kabilang panig. Puntahan natin ang Air Force Lady Warriors na nanalo in 4 sets kontra ang Purest Water Defenders NU. Kanina, 3 sets. Ngayon naman, Sinjin, 4 sets. Hindi talaga magpapatalo ang ating Lady Warriors dahil yung mga Lady Warriors natin, mga veterano talaga eh. And ang namuno dito sa ating Lady Warriors ay ang ating local player na si Myla Pablo na nagkaroon. Ang game best niya, Sinjin, 21 points for Lady Warriors na tinulungan naman ng import na si Ariel Love, 18 points, and si Madeline Palmer nag-contribute din ng 13 points, Sinjin. Magandang nabanggit mo ang pangalan niya, nabanggit mo na siya kanina, Champs. Puntahan natin ang performance ni Myla Pablo. Bagyong Pablo still strikes again para dito sa ating Lady Warriors. Sabi ko nga kanina, 21 points. Ito yung best team high niya. Points niya galing hindi lang sa 14 spikes. Meron din siya nag-contribute na 4 blocks, pati na rin 3 aces. At napakaganda ngayon pinakita niya dyan. At syempre, sinuportahan naman siya ng mga imports na inaasahan na nating pumuntos ng napakataas. But great performance coming from Ate Myla dito. Na pinapakita niyang kaya niyang sabayan itong mga imports at hindi lang mga imports yung pwedeng pumuntos ng ganyang kalaki dito sa ating reinforced conference. Saka nakakatuwa kasi she's a former NU Lady Bulldog tapos kalaban niya yung mga NU High School din, di ba? Yung mga bagets. Yung mga bagets. Dati nga. At syempre, napakaraming magandang pinapakita din yung mga local players natin kahit na reinforced conference ito. Pero balikan lang natin ha, yung unang matchup na pinag-usapan natin, Angels versus Navy Lady Oragons. Let's look at it from the skills perspective, Champs. Ano masasabi natin dito? Makikita nyo dito, yung Lady Oragons, lumamang lang ng 2 puntos when it comes to spiking department. Pero pagdating sa blocking, pati aces, lumamang ng 2 puntos sa block, and 5 points naman when it comes to aces naman. And that will be key in this upcoming match because they have to show that they still have those skills and especially yung service na yan, napakahalaga yan. Yes. Lalo na dito kay Coach Jay, alam na alam mo yan kung gaano niya binavalue. Kailangan talaga marunong kang dumepensa kasi ang lagi niya sinasabi, nagsisimula ang play ng bawat team sa depensa, sa receive. At yan yung titingnan natin dito sa ating Angels. But speaking of the Angels, balikan natin yung isa pang top scorer nila, itong si Anastasia Trach. Dinagdagan nitong import na to yung pagkapanalo nila last time. Pero hindi lang siya sa spiking department tumulong, Sinjin. Tinaman naman, pati sa depensa, 10 digs, 12 receptions. Tumulong din siya, Sinjin. Tama nga naman yan, Champs. At sabi mo nga kanina, di ba, mahalaga yan for Coach Jerry, yung good defense kasi it sets up a nice play. Kung magandang depensa mo, madaling masiset up yan ng mga veteran setters nitong Angels. Ang lagi nga sinasabi ni Coach before, yung good defense, ito yung best offense natin. That's right, Champs. And punta naman tayo sa kabilang panig. Speaking of the former game of our Lady Warriors, let's look at how they performed in the skills department against the Purest Water Defenders NU. Lamang na lamang, Sinjin, ng ating Lady Warriors when it comes to spiking department against our water defenders. Pero pagdating, pati na rin sa blocking, tinan mo, napakalayo, 12-2. Pero dun sa aces, nakalamang lang ng 1 puntos ang ating water defenders. Mukhang hindi nadaan sa liksi nitong ating mga water defenders yung last game at naunahan ng gulang nitong ating mga veterano ang last game nitong ating water defenders kontra ang ating Air Force Lady Warriors. And speaking of the Lady Warriors, let's look at the versatile warrior. Also highlighting the receptions and the digging skill, Champs. Dito natin nakikita, hindi lang talaga ang isang magaling na player sa opensa nakikita ang pagiging magaling nila. Kailangan talaga na merong depensa. Katulad nito, ang ating import na from
Lady Warriors, merong 10 digs, tapos 15 receptions, Sinjin. At yun nga yung magandang pinakita dito ni Maddie Palmer in that last game. She shows na hindi lang siya yung attacking Maddie Palmer, siya yung malakas sa net, sa depensa sa net. Pero ito, maganda yung pinapakita niya in floor defense. At what can you expect din naman? At matutuwa ka talaga kung ikaw ang coach nitong ating Lady Warriors. Saka ito, hindi to basta libero, pero naka-double digit siya, Sinjin. And that's a good sign para dito sa ating Lady Warriors. Now, let's see kung mag-maintain ba ang gatong performance nitong dalawang koponan at ng mga players na napag-usapan natin dahil yun ang mga aabangan natin on this upcoming match. Pero syempre, Chami, bago tayo magkalimutan, balikan muna natin ang ating mga social media. Let's start by the way that our viewers can join us here in the live stream, and that's through Twitter. That's by tagging us at ABS-CBN Sports, and don't forget to use the hashtag PVL on ABS-CBN para sa mga kuro-kuro, mga naisip nyo at kung ano mang comments or shoutouts na meron kayo for that game. Pwede nyo din pong i-tweet si Chami dyan. Magtanong kayo ng mga tanong about volleyball at yung programa niyang Spike and Serve. At syempre po, kung meron po tayong Twitter, meron din po tayong Instagram. That's at ABS-CBN_sports on Instagram po, mga kapamilya. And we have special features and videos over there. We also have our Facebook page that's almost 1 million likes. That's at Premier Volleyball League on Facebook. I-like nyo na po yan dahil baka kayo na lang po ang hinihintay namin dyan. And of course, to get yourself up to date to everything and anything on the PVL, don't forget to check the #1 sports website of the Philippines. That is sports.abs-cbn.com. At mga kapamilya, kung matagal na kayong nanonood ng live stream, alam nyo na po to, meron po tayong tinatawag nating StarCam, and that's hashtag StarCam and hashtag PVL on ABS-CBN. That's if you want your favorite player or your idol to be featured on the StarCam. Kung dati po nasanay tayo na may isang view tayo sa net at sa endzone, ngayon focus na po tayo sa isang player. At syempre po, malapit na tayo magsimula, so ipapass na natin kay Coach Mac ang mikropono. Presenting our officials for this match. First referee, Mr. Bob Malenab, national referee. Second referee, Mr. Yul Benosa, international referee. Let's call on our starting lineup from our Petro Gazz Angels. Let's begin with their team captain, number 4, Stephanie Mercado. At number 1, Cherry Rose Nunag. Wearing jersey number 5, Chi Saed. At number 7, Rania Musa. Number 9 is foreign guest player, Anastasia Trach. Number 12, foreign guest player, Olena Limareva Flink. Libero, number 11, Rika Jane Enclona. Head coach, Mr. Jerry Yee. Presenting our Pocari Sweat Air Force Lady Warriors. Team captain is number 18, Myla Pablo. At number 2, foreign guest player, Madeline Palmer. Number 3, Jeanette Panaga. Number 7, Airwoman First Class, Wendy Ann Semana. Number 10, foreign guest player, Ariel Love. Number 13, Airwoman Second Class, Del Palomata. Libero, number 11, Jelly Tempiatura. Head coach, Technical Sergeant Jasper Jimenez. This is match number 21, preliminary round. May the best team win. There you have it, the first 6 from both sides of the court. For the Angels, we have the usual lineup: Mercado, Musa, Limareva, Trach, Nunag, Saet, and Tekar will be the first libero. Para naman sa kabilang panig, nandyan si Love, Panaga, Palmer, Pablo, Palomata, Semana, syempre, at ang kanilang libero will be Tempiatura for the first libero. So, usual 6 ang nakikita natin dito, Chami, para sa dalawang koponan. Oo nga. Tingnan natin kung ano magiging resulta nito Sinjin dahil dalawang import na sa loob. Tapos lahat local players na. So, let's see kung anong magiging, anong una ipapakita nitong dalawang koponan. First service came there from Limareva. Oh, miscommunication there mula sa panig ng ating Angels. Yan ang magbibigay ng unang puntos para dito sa ating Lady Warriors.
Dapat talaga yung second ball na yun, kahit hindi kayang habulin ng setter, meron talaga magbibigay ng second ball kahit may taas man lang. At yan yung mahalaga dito, yung communication sa loob ng court na dapat sanay na dyan yung ating Angels with their veteran moves. Touch from the left side. Nangat dito kay Pablo. Free ball ang bibigay ni Pablo. Saet chooses Paneng on the 4. Net violation is called against our Lady Warriors. Puntos para sa ating Angels. Sayang yung puntos na yun si Gino, imbis na tuloy-tuloy lang yung rally. Pero na net. At yun yung mga ayaw mo at the early part of our set dahil syempre tinatabla mo na yung laban dahil lang sa errors mo. So parang 2 libreng puntos na yung nabibigay. Regalo para dito kay Myla Pablo. Nasampasan niya eh. Umangat na yung bola, hindi na nasungkit ni Ate Chisaet. Tsaka pumoste na lang doon si Myla eh. Yun yung sinatawag natin pumoste na lang eh. And that was a great play on the side of our Lady Warriors. Soft serve there from Ari Love. Nunag denied by Palomata. Yung palo niya diretso dun sa arms ni Palomata. Yung kamay ni Palomata nakataas na lang. Ready to block Naghihintay na lang. Naghihintay na lang talaga. So great blocking na pinapakita dito ng ating Lady Warriors at the early part of this set. Ayun, mukhang umuulit. First ball hit coming from Wendy Ansemana. Palmer on the dig again. They go to Love from the back row. And Love scores from the back row. Minsan, ang hirap talagang blockin ng mga nasa sa isim dyan. Ang layo eh. Ang Tsaka layo iba yung sa net. timing. Iba yung timing na binibilang mo dyan eh. Kasi sanay ka dun sa harap na pag bitaw ng setter, habulin mo agad. Mas madaling patamain yung kamay ng blocker. Nakita natin yan on your last game, Shami. Yung mga ganyan mo mga galawan from the back row. Papadaanin na lang sa kamay ng blocker. Pero yan, nakakadalawang puntos na po ang abante dito ng ating Lady Warriors. Paneng Mercado now on the service line for the Angels. Palmer was there for the reception. Semana chooses Palomata on the quick. But that's too wide. Puntos ay ibibigay para dito sa Angels. Hindi masyadong nahawakan ni Palomata. Parang hindi niya napalo. Instead na ibaba pa niya, i-clip niya, dumiretso outside Sinjin. Hindi siya perfect contact para dito kay Del Palomata. Let's see saan pupunta si Ate Wendy. Pablo naman on the cross court. Yun yung mahirap depensahan. Kahit paulit-ulit, pero yung cross court na yung medyo deep. Nasa gilid kasi ng blocker. So pag hindi na depensahan ng libero, wala talaga. Hindi maaangat yun. Actually, nakaabang na doon yung libero ng ating, itong si Enclona rather, yung libero ng ating Angels. Pero hindi niya lang makapa at maangat na maayos. At mahirap naman talagang bantayan yung palo ni Myla Pablo. There we go. Another point para dito sa ating Lady Warriors. Great distribution ang unang pinapakita dito ni Ate Wendy Ansemana. Saka yung regarding dun sa cross-court hit, minsan kasi hindi mo alam kung outside na ba or inside. Kailangan nakatapa ka dun sa linya. At yung mga talagang binamaster na ng ating mga spikers. Pero ang isa pang masterful na dito sa paggawa ng play at pag-atake. Chisa ay pumuntos on that 1-2 play. Baba sa dalawang abante dito ng ating Lady Warriors. And we now have Tasha Trach on the service line. Palmer was there for the pickup. Palmer on the hit. Blocked and saved by Chisa. They go to Limareva on the other side. Free ball na ang bibigay dito ni Maddie Palmer. Sayat goes for the open hit, but she is denied there. They go to the open on the second try. And that's off the hands of Palomata and Semana. Kaya pa sanang habulin, pero yung pag-turn ni Pablo medyo nahuli lang siya ng onte. Saka yung pagtalsik ng bola dun sa kamay ni Palomata, pataas. Alam mong nanggagaling sa powerful hit eh, pag ganun. Yes. But let's go back to our ball game. Sa isang ipapalo dito ni Ari Love. Shen Cruz was there. They go to the second ball drop. Buhay pa ang bola na ito. Palmer denied, but that's off the block. Puntos para dito sa ating Lady Warriors. Abante ng 2 puntos dito ang mga naka-blue. Alam mo kung saan papatamain ni Palmer yung bola eh. Mismo dun sa kamay ni Ate Chisa at palabas. Tsaka yung angulo pa lang ng palo, alam mo nang pa-check out na. Yes. Pero yan yung mga hindi gusto dito ni Coach Jasper Jimenez, mga libreng puntos na nabibigay para dito sa Angels.
Balik sa isa ang abante dito ng ating Lady Warriors. The newest local addition, Cherry Nunag, now serving for the Angels. Tough service there. Ooh, miscommunication for our Warriors. Puntos para sa Angels. Lagi natin nakikita yun lately, no? Yung miscommunication. Napapasok na lang yung quicker, tapos walang sasalo ng second ball. Sayang yung mga ganong puntos, Sinjin. At syempre, for sure, nagpa-practice sila doon. Pero halata mo, kasi si Madi papasok sa 3 on that play. Palmer going with a tough cross-court kill there. Limareva with a soft off-speed shot. They go to Palmer on the other side with a tip. At yan ay pupuntos para dito sa ating Lady Warriors. At sila ang mauna sa first technical timeout. Magbabalik mo dito sa SNA livestream. At nagbabalik po dito sa Premier Volleyball League Reinforced Conference. Ako po ang inyong lingkod, Sinjin Reyes. At kasama pa rin po natin si Nicole Chamson. This is match number 1 of your Wednesday doubleheader. At ito ay sa pagitan ng ating Lady Warriors at ng ating Angels. Mamaya po, abangan niyo po ang ating Lady Oragons. Haharapin nila ang ating Lady Oragons. Lady Oragons ko ang ating Fighting Warriors. Sorry. And let's go back to our ball game. Nangunguna ang ating Lady Warriors dito sa ating first game, champs. And ano masasabi mo sa statistics? Kanina, malayo ang lamang ng ating Lady Warriors eh. Pero lahat, makikita mo dito yung errors, 5. Nahabol na sila. Almost technical timeout na rin yung nahabol ng Angels natin, Sinjin. At napakaraming errors na binigay doon ng ating Lady Warriors para dito sa ating Angels. 2 puntos lamang yung nasa score nila dyan sa 7 points sila kanina. So titingnan natin kung magtutuloy-tuloy ba yung trend dito sa ating first set. Or will they be playing a better version of their volleyball as Love hammers that in. Hindi na salo nung kabila eh. Kasi sobrang deep nung palo ni Love. Hindi na block nung middle blocker nila si Musa. At yung nakaabang man dun si Tak, hindi na niya maangat. That's there on the pickup back set para kay Limareva. Pero lalabas ang block doon ni Myla Pablo. Puntos para sa ating Angels. Tabla po tayo at 9. Sayang yung kaninang block ni Myla Pablo. Kung na-angle lang niya ng onte Sinjin, sana pumasok. Pero mahirap na yung angulo yung champs, no? Dahil dulong-dulo na siya eh. Yes. So, wala na siyang ibang mapapuntahan. Delikadong ma-antena pa. Pero quick attack works. Para dito kay Panaga. Nakakadalawang palo na ang ating Lady Warriors engine ng solid. Yung bumabagsak talaga sa floor. Parang nagkakaroon yata ng miscommunication sa pagbablock dito sa ating Angels. Hindi gumagana yung depensa o yung pattern ng defense ng ating Angels. So, titingnan natin paano yan magbabago dito sa pagpapatuloy ng ating first set. Dahil isa na naman puntos ang binigay nitong Warriors of a service error. At tabla tayo at 10 points ulit dito, champs. Musa on the service. They go to Pablo. Pablo down the line and that hits the corner. Puntos ang ating Lady Warriors. Yung sinasabi ko kanina, Sinjin, yung block yung maglilid sa mga receivers natin eh. Sila yung magsasabi kung saan ba pupwesto yung receiver, kung ibablock ba niya yung down the line. Kaya importante nagko-communicate yung blockers dun sa mga receivers din. At yan yung sinasabi natin na tatakpan mo nga yung isang panic ng block tulad ng down the line. So mapipilitan mag-cross court yung spiker. Hanapin na nung depensa kung yung floor defense kung saan ba nila papadaanin at kukuhain yung bola. Yes. Pero balik na naman tayo dito sa tabla as Nunag scored kanina, pero ngayon Pablo hindi gumana ang down the line doon. Labas ang kanyang bola. Puntos para dito sa Angels. Pangalawang beses na pinapalo ni Myla Pablo. At tinatarget ang down the line Sinjin kasi nasa front set si Chisaet. So titingnan natin. Pablo ulit on the down the line for the 3rd time. Grabe, no? Pag alam mo talaga na ang setter medyo hindi ganun kataas ang tumalon, medyo maliit, talagang yung tatargetin mo imbes na pumunta ka dun sa matangkad na blocker.
Pero ang mahirap dyan, pag nasanay si Myla dyan, biglang sahurin siya ni Ate Chi. Dahil syempre veteran player na yan, so marunong din sumahod. Saet, pumuntos at bumawi. Bumawi si Ate Chi Saet kasi kanina pa siya pinapadaanan ni Myla Pablo ng bola. Ganyan yung mga setters natin, no? Maano sila? Malansi. Hindi mo alam kung kailan sila pupuntos eh. Uutakan ka nila, sige, papadaanan mo ako. Akala mo, mapapadaan mo yan dito. Lalo na pag frontline talaga sila. Kaya delikado yung mga veteranong setter makalaban. Pero ito, 2 puntos na ang abante ng ating Angels dito sa maagang bahagi ng ating first set. And we have Tats on the service line. Palmer picked it up. Palomata on the quick. Sasagot sa kabila. Back row para kay Tats. Inangat dito para kay Palmer. Cross court. Shen Cruz with a great dig there. They go to Limareva and that hits the corner pocket right on the back. Ano mo, Sinjin, yun yung, as a defender also sa backline, yun yung pinakamahirap depensahan. Yung pinakadulo ng 5 ng zone 5 saka zone 1, hindi mo alam kung outside or inside eh. At tingnan natin kung magtutuloy-tuloy itong pagpuntos ng ating Angels as Semana goes up to Palmer. That's off Nunag. Shen was there. They go to Limareva. Great coverage shown here by both teams. Ooh, that doesn't cross for Ari Love and that brings the Angels to the second technical timeout. Magbabalik mo dito sa PVL livestream. At nagbabalik mo dito sa Premier Volleyball League Reinforced Conference. Ako po ang inyong lingkod, Sinjin Reyes, at kasama pa rin po natin si Nicole Chamzon. May tweets tayo dito, Chami. Go, go, Air Force Lady Warriors. Kaya nyo yan. Go, Ate Wendy. That's coming from Ryan Domingo. Ayan na, maingay na yung ating fans ng Lady Warriors. Ito pa, si Alex Galaxy 16. In fairness, dikit ang laban ngayon sa first set. Hashtag Bea for 5. Nako, mukhang napapabalita na Bea De Leon yung susunod na covers. Magko-cover sa next match. Ganito palang kaaga. Let's go back to our ball game, champs. 4 points ang abante dito ng ating Angels. Saet goes to Limareva. Ganda ng puto doon ni Myla Pablo. Tempiatura on the first ball. Palmer goes down the line. Saet now for the setup. Quick hit there from Luna. Sinjin, napakalayo ng lamang ngayon. Kasi hindi nila nasasalo ng maayos ngayon na first ball. Hindi sila makapag-set up. Unlike tong Angels natin, maganda receive, nakaka-convert sila into points, nakaka-spike sila ng maayos. At hindi nakakatulong yung maagang errors nitong ating Lady Warriors kanina pa na nag-contribute sa napakaraming puntos para dito sa ating Angels. Trying to heal the bleeding here. Antepuestos coming in for Jasper Jimenez to serve. 4 na puntos ang inahabol dito ni Angel Antepuesto. Antepuesto with her usual floater. Saet goes for the quick. Nunag was there for the soft touch. They go to Love on the sais. Pinangat dito para kay Limareva. Palmer ang sasagot sa kabilang panig at puntos para dito sa ating Lady Warriors. Parang napansin ko si Engine ang tinatarget na ngayon ng ating open spiker from Lady Warriors. Cross court and then alternate, mapupunta naman sa down the line. Kaya yung libero nalilito. At yung mga blockers din, hirap na kung ano yung tatakpan nga ba nilang butas. Saan nila papalusutin nga ba kanilang spiker. Semana goes to Palmer again, soft tip. Off-speed shot down the line yon. Limareva with the hammer and off the blockers. That's a check ball. Grabe yung palo niya, parang bomba, napakabilis. At bumabagsak mismo doon sa linya sa dulo. Sabi mo nga kanina, Chams, brasong-braso itong palo ni Limareva. And joke ko nga sa'yo,
baka yun yung future na makikita natin from Azee Hervasio, yung mga brasong-brasong pumali, mga Michelle Morente. Yes. So yun yung mga, ganyan yung kapareho niyang pumalo. Pero yun, miscommunication sa panig ng ating Angels, magbibigay ng puntos para dito sa Warriors. Titingnan natin sa attack points, Shams, abante sa attack points ng ating Lady Warriors ng 3 puntos. Pero mukhang sa dami ng errors na binigay nila, dun sa 5 errors, nagiging 6 na yan kanina, dun kumita ng puntos itong ating Angels. But tuloy-tuloy ang pag-block dito ni Panaga at Love as they get another point for the Lady Warriors. Masyadong nakatore yung dalawa. Si Panaga at si Love. Basang-basa na ang palo ng import ng Angels. At baba sa dalawa ang abante dito ng Angels. Sumahabol ang ating Warriors. They go to the quick. Musa is denied again. It's a block party so far for our Lady Warriors. Coach Jerry calling out a timeout para dito sa Angels, champs. Di ba? Walang depensa. Siyempre, yun yung pupunahin niya. Lagi niya sinasabi na nagsisimula talaga ang play sa depensa. Saka lang kami lagi niya, pag hindi kami makasalo ng bola sa likod, it's either pasasakayin niya kami sa linya talaga mismo para dun mismo sa linya, maaabangan namin yung bola, napapaluin ng aming kalaban. At yan yung aabangan natin dito. Saet now sets up Limareva. Semana was there. They go to Love, who's cross court. Limareva now with a quick drop. They go to Palmer, cross court ulit. And Clona was there pero hindi naangat ng bola na maayos. Tabla tayo at 18. Ito yung time na ready ka nang rumisip na malakas na bola tapos biglang sasabit sa net. Hindi mo hakbang yung paa mo. We are now tied at 18 points, champs, and great point there. Limareva now with an off-speed shot. Hindi naabutan ni Ate Wendy. Libreng putos para dito sa Angels. Nagva-variate na yung mga players ng ating Angels kasi nabablock na sila kanina eh. Dalawang sunod na block. Kaya ngayon nakikita natin na naguhulog na sila para man lang magkaroon ng variation. Looking at the attack points, Chisa ay nakaka-2 puntos na, champs dito sa ating first set, ha? And that's off to drop plays. Sabi ko nga sa'yo, kapag ang mga veteranong setup nagkaroon ng chance na makapuntos, lalo na pag umover sa net, talagang hindi lang sila bibigilan sarili nilang ihulog ng ihulog. At kung gumagana naman, bakit nga naman hindi? Napakagandang service kanina ni Chisaet. Servisyo ulit mula kay Saet. Love there with an off-speed shot. Saet was there. They go to Limareva. Sasagot naman dito para sa Warriors. Maddie Palmer over the blockers of no check. Abante sa 3 puntos ang ating Angels. Timeout ay tatawag dito ni Coach Jasper Jimenez. Dapat talagang alam natin kung saan natin padadaanin yung bola, Sinjin, no? Minsan nanggigigil na tayong pumuntos, hindi natin napapasok yung bola minsan. It's either nagiging block net or outside. And that's great points there from Nicole Chamzon. We are here on the first set of our game number 1. It is 21-18. 3 puntos lamang po ang diferensya nitong ating first game. At meron tayong tweet dito from Dan Odono. Go Angels, take the 3-game winning streak. Ayan nga, pinapoint out ni Dan yung sunod-sunod na pagkapanalo nitong Angels. First win nila was against the Perlas Spikers. Second win was against the Lady Oragon. And now they're looking for their 3rd win dito, champs. Ito ring Lady Warriors, back-to-back wins eh. So titingnan natin kung sino nga bang mananig at makakakuha ng streak. Pero mukhang ngayon may momentum pa itong ating Angels. And right on cue, Limareva unstoppable in the front side of our net. Ito yung medyo mahirap, no? Crucial points, nawawala yung receive natin. Pati palo nawawala din. Okay, at nagbabasa ako ng Twitter, klaruhin lang natin na ang kasama ko pa po ngayon, Nicole Chamzon, mga kapamilya. Mamaya pa po si Bea De Leon. Kaboses mo daw si Bea De Leon, Cham. Ganon. Oo. Yun yung mga tweets na nakababasa ko. Pero lumobo na ang abante dito ng Angels. 5 puntos na of errors nitong ating
Lady Warriors. Pero kung titingnan mo sa attack points, 4 na puntos ang abante. Pero yun, hindi nakakapuno yun dun sa pagkukulang nila sa errors, champs. Yung errors talaga, Shinji, na minsan nakakatanggal din ng momentum yan eh. Tsaka yung moral mo as a team, Yes. bumababa dahil dito sa mga Kasi errors. ang dami mong attack points eh. Nakakapatay ka. Pero kapag hindi mo na tuloy-tuloy, nagkaka-error bigla, sayang yung puntos. At yan nga yung nakakahinayang dito sa panig ni Coach Jasper Jimenez. Kaya 2 timeout, halos magkasunod ang tinawag niya ng si Coach Jasper. So let's see paano yan mababago or anong adjustments kaya ang ma-apply dito sa ating Lady Warriors. Back to our ball game. Service is still with the legendary Chisaet. Tough service there, easy pickup. They go to Love. Down the line. Magandang adjustment ang ginawa doon ni Ariel Love. Grabe yung palo dun sa gitna ng blockers. Dumaan si Engine. Patusok eh. Tsaka patuldok talaga, halos frontline na yung palo doon ni Ariel Love. Yes. Maddie Palmer sumusubok kumabol dito. Ooh! Pero libreng puntos ang naibigay ni Palmer off that error. Yan yung mga pagkakamaling ayaw mo makita. Kakasabi lang natin kanina. Yung mga crucial points sa ganyan. Sayang talaga. And right on time at right on cue kung kailan sila humahabol. And there you have it. A service ace ang magtatapos dito sa ating first set. Dito sa ating match number 1. At nakuha yan ng ating Angels 25-19. Magbabalik po kami dito sa SNA livestream.